Dati pala dito yung Mercato ni Nanay Ses, and here with me are the Viva Hot Babes. Who owns the Closet Twinings by Christina? Ako po. Asan si Christina? Ay, tamok no, Maria, Leonora, Christina. Okay, tell us something about Maria, Christina, Closet Twinings. Bale po, Closet Twinings, ano siya, kami po yung mismong nagtatahi ng mga, lahat nito, kami po lahat nagtatahi nito. Sila po ang mga taga-tahi ko. Sumot Yes. lang. Pag peso ka di nga agtatahi, kat na lang mga tagtahi ti news. Hindi naman. Ha mga chichismosa ti aga po ti Closet Twinings. Hindi po. Invite na nga di suda to may dagumata. Go. Invite mo na sila, ate. Bait mo nga. Kung may kay gumatang ti Binandel nga. May kay gumatang dinait ni- sila kumi, dito ket sarili mga produkto, From? sariling tahi. Masarakan kami lang ije barangay 18 San Pedro San Nicolas along the highway lang po. Kung no kaya ti agorder apo adati Facebook account Oh, ano dyan, Facebook? Closet Twinings po. Closet Twinings, Closet Hair Shop. Ano dyan maudihan nyo nabalikan? Closet Twinings for fresh shop. Clothier Shop po. Clothier shop. Nalakalaan nga po ti presyo mi. Affordable price, presyong pangmasa. Deti may Sam, di lang mabaling nga pag saun tayo, ano mo ti masauyo. No, Kumusta ko na Yolatan? Kumusta po kayo? Mm-mm. Hanapin nyo lang po yung aming product na Nga. Ternos. Nga Ternos. Opo. Okay, Closet Twinings by Christina. Thank you so much. Babae nga agkakagagat. Okay. Okay, so still for Mercato ni Nanay Ses, adatay dito sango iti 3M's Hotel nga may mangmangtod katatayo iti agkakaimas nga makan, and you have your calamares. Ano pwede kiti linuto you guys? Lechon seafood, sir. Anong nangyari sa lechon? So what is this? That's calamares. Calamares, of course. Tepada nga tahong nga Tahong nakaimas. Tepada mga shrimp with lobster. At ang tilapia. My God, ang sarap. And si lechon with Seafood inside. ayan. Taga saan po yung 3M's Hotel? We are located at Pagod Food, Poblacion 2. Okay. Ano at FB page yo? Where can we find you? At the physical store yo? Do you have the hotel? Yeah. Okay, sabihin mo. Ay, bagang mo na dito. Nutiti location, no? Hanggang nervyos. Uri 3 hours. Grabe. Matatagpuan siya sa Poblacion 2, Pagod Food, Ilocos Norte. Ang FB page namin is 3M's Place Resort and Restaurant. Makikita nyo yung mga activities namin doon and other events. Pwede nyong i-visit anytime you want. Okay, thank you so much Thank for you, 3M's Inay. Hotel. Una ko. Raman Mercato ni Nanay Ses, at datay dito'y Barangay Kaparispisan Cooperative, Women, Supporting Women, Digitate Products iti, BHWs ba? Yes. Women's of Kaparispisan, sir. Kaparispisan, okay. So pakakitaan tayo dito yung FB page and your Instagram. Adano ko FB page mi, sir, which name is Barangay Solid Waste. Barangay Kaparispisan Solid Waste Management po. And there is also one which called Local Government Unit of Kaparispisan. Those are our website, sir. Those two pages. So ito, yung gawa nyo, Plastic bottles, dito sir. talagang Opo. ano-ano, Opo. mga plastic. Okay na? Tapos ito, Adapi ko ada. Grind po. Ito po yung mga plastic. Ground plastics. Opo. No, saram dati nga kasana, dati talaga nga may yintak nga tumanggan, di ba? Small siya, sir. Smooth siya. Tapos nadagsan, di ba? Okay. Okay, thank you so much, Barangay Kaparispisan Cooperative. Your Kuya Dandan, andito tayo sa Mercato ni Nanay Ses, and with me is the spokesperson for Chloe's Love at First Bite ko nana. Tell us something about Chloe's, guys. Yes, sir. Tell us something about located at Bangi, Ilocos Norte. And we're the first burger in Ilocos Norte. The first na Chloe's. May franchise ba to? Wala pa po. Wala. It originated Bangi. Yes. So
Ang ibig sabihin yan, if I get to bite you, malalab at first bite talaga ako sa Yes, sir. burger nyo. Mm. Okay, so we'll get to taste about their burgers later on sa pagbabalik po yan ng your website. Facebook, Chloe's Burger sa Facebook. Chloe's Burger sa Facebook, Instagram, Instagram, Awan. Chloe's Burger. Okay. Thank you so much, Chloe's Thank you. Burger. Dito ay Mercato ni Nanay says we have Gian's Empanada. We have seafood, ordinary and seafood special. Tell us something about the seafood. Anak, nagyan ano ka rin, Jai? Sir, tinagyan natin sipod and panadak mo kakit. Ada tahong na, ada kurita, pusit, crab stick, kan hipon. Okay, ibagamlatan yun at location yon and invite your customers. Hi po, from Gian's Empanada po dito sa Pagod po, Ilocos Norte po. Sa poblasyon to, Sitio Recta, in front of Curameng Vulcanizing po. Thank you. Okay, so still your Kuya Dandan for Ilocano News at dati dito in the beautiful stretch of South Beach, and what we are having here is a concert for the 25th anniversary kan dati pa naka-celebrar iti Saud as one of the number one beach in the whole wide world. So what we are seeing right now, they are preparing for a very big event dati concert into no madamdama. Ti style na dati apukat kasla Bohemian. You can choose your place. Meron tayong mga place dito and syempre siguro marentaan. Ayan. Masarap sa Ijeta. Well, yeah, that was here, but sige lang, i-edit natin mamaya. Dito tayo. Okay, still with Kuya Dandan, andito pa rin tayo sa concert na nagaganap dito sa Saud Stretch, and pasok tayo dito. And I believe everyone is enjoying. Hi guys! Vlog lang po, say hi! Please! Hi! Hello! Nag-enjoy ba? Yeah, Taga saan po sila? Lawag. Lawag City. Ayan. Tika doon na nga yung may amin ko, taga Lawag City. May da nagpalamigas ka sa kada tayo. So let it stage na, and later on, we'll get to watch. Saka mo yung sinilip. Hi guys, who's performing tonight? Ano nga banda? Slippery when wet po. Halika nga dito. Halika dito, dear. Tapos invite natin sila for Global Pinas TV. Ay, hello po. So you are the pinaka-pogi sa lahat. Ay, hindi po. Okay, tell us about the concert tonight. Yes po. So, I'm one of the members of Titus, and yung nag-soundcheck po kanina is Slippery When Wet. So, we are all local bands here in Ilocos Norte. Yes, from where are you guys? Kami po, basically from Lawag po kami. From Lawag City. Ayan, pwedeng invite natin sila. Dagiti o may buya into no madamdama. Imbita imbag nga rabiyo amin, amin nga Taga Ilocos sa Norte. Ilocos Norte. We are inviting you to come here and join the fun and the jam here at Mercato ni Ces, at the same time the Himala sa Puting Buhangin event. Wow, thank you so much for your time, for your indulgence, and break a leg later on. Thank you very much. Let's say a tinko. Bye.